Saan nga ba makikita ang mga sound effect na ginagamit ng mga sikat na vlogger? Tapusin nyo lang po ang bidyong ito. Hanapin lang po natin ang Google Chrome. Ayan po. At pagkatapos, search po natin dito yung My Instant. Ayan. Pagkatapos po, pindutin lang po natin yung My Instant. Ayan na po. Yan na po yung lalabas. Andito na po yung mga sound effect na ginagamit ng mga sikat na vlogger. Subukan po natin. Ayan. Pagkatapos nyo pong maklik, ito na po. Scroll down nyo lang. Tapos download MP3.